Magta ako ganito. Gaganyan ka. Dalawa tayo. Oh my God. Do it, do it. Sa ano yan, sa Dito kayo, sister. Sit here, we reserve this for you. Bro, dito. Dito kayo, doon kayo. Dito video. Sa side ng Sawa na kami sa mukha namin eh. Kayo naman. Ikot muna ako. Sige. Doon kayo sa may mic. Bro, dito bro. Sige. Okay. Hindi. I'm here. Katabi ko sila. Dito kami sa mic na to. Doon ka. Dito mo katabi ni... Oh. Tabi kami. Anong Pinoy yan, basically? Patay. No? I'll listen. I'll go there. It's going to be it's going to be Nice. Sister Jean, piano only ha. Let him do the sing. Then I might have to move my spot in here then, because I'll be working this out. Okay. Yeah, thank you very much. Thank you.